strange. Shouldn't let you walk away. Hello! Sa ating season 2 episode 2 Yes, so sasagot ako ng mga questions. So kapag may question, may answer. So I'll try my best to give an answer. Ito po ay based sa mga pelikula na sumikat sa Starz Cinema. Kaya natin si Kai. Si Kai na si Liza Soberano sa may X and Y Store. Yes. Yes. Isang beses eh. Ganda nun. Yes. Dami ko rin Ys eh. Yeah. Yeah. Yan na nga. Sabi ni Kali, niloko ng ex tapos nang kipagbalikan after a few years. Should she give him a second chance? Or once a cheater, always a cheater? Siguro mas magandang chance na lang eh maging magkaibigan kayo or magkapatawaran na lang kayo. Pero yung bigyan mo pa ng chance, ano siya, sinuswerte? Hindi rin. Yung chance, ibigay mo sa others. Kasi baka yung others na yun, eh talaga namang hindi ka saktan at all. Oh. Yun ang masasabi ko lang talaga. Pag sinaktan ka na, kaya nga ex eh, kasi ang ex wrong. Huwag mong piliting gawing check. Ex yun eh. Yan. Sabi naman ni Jeannie, binabalik ka ng ex na one great love, pero may bagong mahal na siya. Should she fight for him or let go na? Alam mo, ay naku, grabe, may kilala akong ganito ngayon. Yung asawa niya, may relationship siya ngayon dun sa ex niya. So ako, ang sana nanunood talaga yung babae yun. Na, Diyos ko, tigilan niyo yung mga may asawa. Tigilan niyo yung karelasyon na. Kasi pag may karelasyon na, huwag yung piliting sirain. Maghanap kayo ng iba. Ang daming lalaki, ang daming babae. Huwag niyong guluhin yung mga taong masasaya. Ano, nagkaubusan ng lalaki? Hindi. Huwag kayong ano. Pag may relasyon na, may relasyon na! Ano yung inaalam? Tapos kung makapag-post kayo, kala nyo wala kayong mga sinaktan. Yan eh. Kunyari, masaya kayo eh. Di wow. Di ba? Parang mga tama itong mga ito. Parang hindi ko inagawan. Inagaw mo lang yan sa akin. Hire! Hindi lang yung mga ano, hindi kayo nakakatuwa. Yung oh, ito! Si Mia, si Barcelona to, nakanood ko din to. O, maganda rin to eh. O, sabi niya, hihintayin mo ba yung tao na makamove on bago mo siya i-pursue? O gagamitin mo yung pagmamahal mo para tuluyan siyang makalimot sa past? Oh. Sana may dumating sa akin na ganito talaga. Tatanggapin niya na ito yung mga nangyari sa akin. Bahat, tapos sabihin na yung handa akong mahalin ka, hanggang makalimot ka, hanggang dumating yung araw na ako na yung mahal mo. Oh my God! Ay, gusto ko nang ganun! Ay, naku, sana talaga. Oo, yun lang. Ba't ako yun ang nag... Hintayin ba niya? Hintayin ba niya makamove on? Ako feeling ko, kung talagang mahal mo, di ba, hintayin mong makamove on. Tsaka, alam mo kasi ang pag-move on, hindi yan minamadala. Dahil kapag minadali mo, may balik yan eh na may na-miss pala siya dun sa pag-move on na yun. Kasi, pinas forward na yung lahat. Dapat yan, every stage, every step, kahit mahirap, kailangan mong pagdaanan talaga lahat. Dahil kapag natapos mo yan, maganda naman yung reward niya dahil magtutuloy-tuloy na yung happiness mo. Sa akin. Paano mo maibabalik ang trust sa taong may nagawang masama sa'yo? Never. Yun ang sagot ko. Never talaga. Kasi trust yan eh. Yun nga eh, hindi sila nag-trust. Kaya yun ang kinalabasan, di ba? O, bilibili sila ngayon ng mga gamit ng bata. Kaya, kasi nga, Paano yung babalik ang trust? Alam mo, depende kasi yan sa inyo. Kung willing kayo magbigay ng second chance, ng third chance, ng apat, panglima, bahala kayo kung hanggang kailan kayo mapapagod. It's up to you guys.
Pero ako pagdating sa akin, malaking bagay kasi ang pagbibigay ng tiwala. Binigay mo yan ng buong buo eh. Binigay ko yan sa iyo ng puro-puro. Kapag nilamatan mo yan, hindi mo na yung makakalimutan. Lagi na yung may scar. Diba? Ang pagbubuntis ka, diba? Pag stretch marks, nandiyan na yan! Nakatatak na yun, hindi mo na yung makakalimutan. Ang sugat, ang teklat, nakatatak na yan. So, bahala ka. Choice mo yan. Pero ako, hindi. Bahala kayo sa buhay. Ito naman galing kay Sam. Posible ba na ibalik yung relationship na nawala dati? Depende sa inyo. Siguro kapag ka talaga nakapagpatawaran na kayo, nag-heal na ang lahat, tapos naramdam mo nyo na uwi. Ang cute niya ulit. Pero, kung... Alam niya kasi may hirap na yun, di ba? Parang isipin mo, di ba? Ang hirap na yun, may minahal ka ng iba. Di ba? May pumagitna na sa inyo eh. Parang ang hirap nun na imposibleng hindi mo questionin yung mga dumaan na nung kayo, tapos naghiwalay kayo, nakailang relasyon siya, tapos magkakawalay ba kayo. Parang nagkaroon na ng the fault in our stars yung ano, yung middle part nung imbes na kayo lang talaga dapat. Kaya, depende yan sa'yo at sa inyong dalawa talaga. Si Pong, sabi ni Pong, ano ang gagawin pag na-fall sa katrabaho mo? Paano ka gagawa ng move nang hindi matatapakan yung professionalism? Hindi ko alam, kasi ako nai-inlove ako sa mga katrabaho. Diba yung minsan ko, uy, nagkaka-crush na ako. Diba mahirap yan? Tsaka may mga kaibigan akong ganito yung na-fall sa ano, leading man yan. Nako. Kakatawag nga lang niya. Oo, mahirap yan. Pero alam nyo, sa industriya naman talaga at sa kahit saan trabaho, dapat professional ka. Kahit pa ma-inlove ka, magka-crush ka, ganyan. Di ba iiwasan? Kasi ang work mo, araw-araw mo yung pinupuntahan. So yung taong nakapaligid sa'yo, yun at yun lang, di ba? Kaya mahirap na hindi ka mahulog. Kaya, basta pinaka-importante nga lang talaga, number one priority mo dapat ang work mo. Dapat tandaan mo, kung di dahil sa work mo, hindi kayo magkakakilala nung nilalandi mo sa work. Oo, be thankful to your work because if not because of the work, there's no love. Sige, sabi naman ni Anne, ano ang tamang gawin pag nalaman mong meron na pala siyang iba? Iba! Iba! Ayoko na! Gustoy mo bang iwan niya yung present niya o ikaw na lang ang lalayo kasi nauna siya? May iba na nga eh. Huwag kang umiepal! Lumayo ka! Gawin mo kung anong tama. At meron pang isang chismis, di ba? Yung may asawa na. Di ba? Yung kumuha na kayo. Dito ba? Ano yan? Ayoko magsalita! Nako, di ba may asawa na? Tapos ito namang may asawa na nilang ditong ano? Bilat! Itong bilat naman, nagpalandi naman! Kawawa naman ngayon yung ano, di ba? Yung may asawa. Tapos nakipagtagisan pa dahil. Hindi maganda kasi pag meron na, meron na. Hindi naman tayo nagpusan ng lalaki. Tsaka kung hindi yun para sa'yo, hindi yun para sa'yo. Huwag tayo parang taing-tay sa lalaki. Hindi naman yun. Ay, meron na, iwas, di ba? Yung huwag kang tatanga-tanga kahit pa yung lalaking lumapit sa'yo, mali na pumasok sa isang relasyon na meron kang maaapakang tao. Hindi yun maganda. Never yun naging maganda. Sabi ni Mace, ito sobrang tanga nitong tao. Is it a good idea to call for someone na hindi pa totally nakaka-move on? Hindi siya good idea at all. Pero, hindi rin naman siya bawal. Kasi alam niyo, kapag ang puso, nahulog na, nahulog na. Aww. As long as yun nga, wala kang tinatapakan tao.
kinakabahan ako sa papasok. Baka may ma-reveal tayo ano eh, na in love sa katrabaho. Ay, wala. Parang sa lubong ko. Nagpo-promote. Nagpo-promote. Oh my God. Ayun, alam mo, hindi naman masama na ma-in love ka sa isang tao na hindi pa nakamukon. Pwede mo nga tulungan sana makamove on, di ba? Kaya naman, kung gusto nyo akong tulungan! tawagan nyo lang ako. Tapos, tulungan nyo. Bakalay nyo, mahin lang ako sa inyo. Mahin lang ako sa'yo, kala ko mag-itig ko. Yes, ito po ang cellphone number ko. Please call me. Yes, I'm looking for someone. Someday, someone's gonna love me. No way, I wanted you to meet me. Oh. Ayan. Yeah. Yes. Tapos na! Tapos na rin kami. Binabayaran nila ako dito na sa dahil parang regular show ko na siya. So, magkita-kita tayo dito sa Season 2, Episode 3 ng Ask Angelica. Marami pa ako makakabaliwang naiisip sa inyong advice. Basta mapapayo ko lang talaga. Rock and roll lang tayo. Tara! Mag-iyakan tayo sabay-sabay! Kapamilya, subscribe now to the official YouTube channel of Star Cinema for updates on Ang Dalawang Mrs. Reyes. For more exclusive videos of our new movie, just click the I button.